naman, pwede ko sa'yo. Pwede ibaya. Ito, tinamita ko. Tago mo yung wallet ng blue wallet. Ano yun ako, dahil magbibigay pa. Binayaran mo, dahil ka man sa dahil ka man sa pautang kaya pag nag-room ka, kaya na, pag kaya, deny na, deny. Ay, deny. Oo, hindi ka. Hindi ka mo dahil sa comment ka. Listo. Binayaran nila, kapag bayaran nila, na-release nila, deny. Ibang utangan, hindi na utangan na nag-focus ng buhay. Eh, ayun, utangan na ako. Diba, hindi na, tapos ang iba, baba pa ng pick-up pa, kung pinalog guarantee nila, baba, sa cloud mag-guarantee.
Kapi ka? Kasi plan kung ano. Ay, na, nagko-comment ka. Hmm. Hindi ka, basta nga niya, kung pautang ka man yan, ababa na yung dating sa pagtutunan lang. Kung doon okay lang. Kung pimit ka na, malitaw mo kung tawag mo ka na, may hirap ka rin. Nada.
May tinapay pa. May lugar. Ikaw ba ka? Tingkat pa ka. Dito ko rin sakit. Ha? Wala ko na sarap. Gusto nga ito lugar na tinapos na ito. Tinapos na ito. Yun na yan. Sige na kuya. May kaplas ka? Tuloy ko na mo. Wala. Mas yan o, mas yung kalagado. Balikan. Narahan, kung kita kami sa sakson, pinabakal ko, yung wifi. Ganda yung Kira. Sa iba tao, matulong yan eh. Tulong yan. Ano ko, dahil wala ko sa wala sa nakakuha mo na. Ako wala, ipakano ito. Tayo, kita na. Buto na ako, aso ulis na kung bumuhukos. Buto ako ulis na nga, ipinaka. Hindi ko mga tayo, Roy. Diba, kira mo? Right, ang pwetso ay... Wala ba? Hindi, hindi pwetso. Ano? Ano? Mulo ilang kuya. Uno na tayo ni Uno! Ganit ang pwetso nga. Wala na nakikita. Kuya, kuya, Wala ako nagagawin mo. Ako rag ko. Wala nagagawin Uno. Sabi ko daw. Hindi mo umalis. Balik ka. Bibi mo. Yun sinikarap ko. Garamit lang din yung mga uniyo. Yan yung pwedeng ko. Mahal, tanong sa mga uniyo lang. Yung kota, may ano yun, may set sa inyo ka. O, yan. Yan, gusto mo. Ano pag ito sa baba? Ano pa ito?
Wala ba ito? Hindi nga daw ang pinaging batin mo. Sige, kiwa na pala nito. Kung may katao, pero mali. Ay, ala ba nga dyan o? Iba ko lang, sa sarutakaan. Ako yung nakalap late, tama. Pero malit itong nakalaang. Yung ako yung iwan nito. Sige, sama na mo. Ako ba sa dito, alin? Wala ka ng gagino. Yung wala. Ako mo, kaya mo kayo perman taga-tugan mo. Ang problema dyan. Nagtawin taron pa na. Wala, ibigat sa ano. Uy, naku. Ano ka pula? Dalo ko ka. Yawa ko lang ba? Yawa lang pasawag ka. Ano yun yung talig ko? Yan eh. Hindi ito natutukaw. Hindi ito natutukaw. Dali lang kuya. Uy. Ha? Anong bakalo? Kuya, sinabi kuya. Wala. Wala ka. Ako niyo. Sumbil. Parang different. Wala ka mo yan nasa taas. Nasa taas. Anong bakalo nito dito? Wala na. Ay! Sira. Lalo. Ah? Nawa ng kasap ko. Lima. Wala pala ko tinapay. Ito lang. Ay, nagpipon ko ako sa kwarto. Hindi ko nakakabunsi.
Again, kaya nakalimutan ko. Kaya mo nila, oh. Baby? Ano kuya? Kalaog, ginagiro. Ano? Alin, sabi. Yan. May tao. Mami, sila mo. Nakapal, nakita ka lang. Di ba ako? Kuya,
No, papalit ko. Ako. Ngayon, kung papalit ko. Ha? Patay. Di ba gisipin? No, gisipin. Sige. Rama. Ano yan si Jake? Jay. Ano na kung buwang din? Marami ba? Bukas ako na. Ay. Woo! Ako. Ayan.
Wala. Sama ako, gusto mo natin. Uy, hindi ako. Ay, James!
Bati kayo, pag lalo ka nagmamadali nga, tsaka ka na dyan na din mo yun. Kaya ko na lang pakit. Hindi ko kasalanan mo. Ay, wow! Ang ginagawa ko ba? Ay, may gulto ka doon. Ka-display ko sila, ano? Display ko. Magkikila,
ko doon. Ano yun eh? Nabay kami. Uy! So, may dahil hanap ka ng halos na ito. Kung ano ito, bakit yung nagbigigan ko? Kaya ngayon. Kaya ngayon, ito, pag ipunta niya, kung nagpupula, ito pa nga, mapayo ko niya kung ay hindi na bumukas na ayo. Ito, pamatayan. Gamay ka nga. Nakala na nanay ito tao mga kaya nga parang video siguro. Mga ayos din ang nakaka ng video. Ay, yan na, tala. Alam mo, malay ano. Yan na, sukot na. Papel na nakatulog. Hindi ko masisigabat ganito.
See?
Magaling si Sakto sa Wednesday ngayon. Hanggang mabang araw. Hi. Bawi. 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 Ikaw gusto mo? Ito. Isa. Gamit ito. Doon ako sa bawang sa pangit. Ano na ta? Nasa very pwede mo sa akin.
sayang. Alam mo, so ano, pero madadaw ka mo dyan. Yan ang klase, Eh, sige, buksan natin. Ayun. Yun na. Ayun. Wala nga. Nag-search lang ka natin. Dahil ko nagamit ko. Ako dito.
Ibig ko na ikaw hindi makakaroon kayo. Puro ka dito. Pero kaya mga pinag kaya pala ito wala lagi matangay. Sabi siya mga yung
buwang puro mga Koreano, buwang sa ano, sa beach. May magawa ko sa pala espiritu. Ay, malakaw ko ito. Ay, malito. Sa espiritu, ay, mga yung malakaw. Masyado ko yun. Kaya ako, sige ka, ano ko na nagtatarot na baon. Yung mga ganito, dito, pinatay ko doon. Yung benta nga yung gano'n. Putang hayop. Putang ulang. Baligo.
cheater. Kaya nagpapalo. Utang ko na. Tapos yun na. May pwede ba din? Utang ko. Utang pa yan. Utang ko na nga. Kabal. Kabal. May mura, biliyon. Utang ko na nga. Ako sa kapatuluan. Ano na ito ay?
Uy! Ang lakas ko! Sinalog ko sinabi ko. Naligawan ko. Ito. What? Paano kapatid pa? Ulit mo na kung may anong sa agent. Kulit ko.
Bisa share, bisa mamili. Tapos ba yung lima ng payuan, yung pa. Oh, limang payo, limang payo. Oh, meron dito ba? Limang payo. Isang natin. Magsipulit ka din, magaling. Report? Ha? Nagkiring. Ano? Sabi simbula na sa lugi? Dami sigula pa, no? Ha? Sila ka sigula kayo niyo. Wala naman. Kasama na. Balik ko muna sa phone.
Ay naman, depende ako ba? Ay nang ilaw. Oo. Ay naman, pinailaw mo eh. Sino ko pa mo? Rita? Rita? Ay, sino eh? Yung mandit siya. Tapos may gagawin ko na natin ito. Festival Rio. Pero link isa ko. Pero gagawin state bank. Jordan Poole, oh. Buti Jordan Poole. Makulti kasi, lalong mga ganito. Nasa, konti lang pala. Nakapasa. Wala orang mic ano.
Father, like that. Yan mo, oh. Hindi makasya.
Pinapaganda ko sa Kasi yun eh, kung kapuda ay Lol. Wala kaya yun. Ngayon. wala. Para Ano sa akin? ba, nandiyan mo nagkakabot sa ano sabi niya. So, wala mo nandiyan mo. Pagkala sa nagkakabot. Ganyan naman na yan. Magkapalo lang yun.
Masyado. Ikaw ay nindog na sa mga tingin mo. Pero dito ba yun? Pero, chulo mo. Ito nga ito din. Kasi pa lang kung hindi ko, yun. Ano yun na yun?
Kanino na? Ano? Kanya ng kanino? Nataw yan na sunod. Kasing halino. Kasing kung ino galing. Ani. Anino. Ha? Si Alin, sinarami, ha? Iwag hotspot. Kasi nga ni hotspot. H-O. Bawal H-A. Ha? Ang bangge. Ah, Ano eh? ano ka na? Ha? Ayaw. Ah, sige na. Natarig na sa kalaban. Agaw. Ha? Amo. Ipon. Ano ha? Ipon. Ipon. Ipon, di ba? Nito si Kaon. Yun. Ipon. Iwan mo yun bagito. Ipon. Dala ko Ha? lang. Ah, Ipon. ang ipon. Ha? Adidas. Ha? Ano? Ano? Kabata. Amo. Ha? Mamo. Mabata. Ma. Ha? Ma. Ha? Ang. Ay. Ha? Ano? Ha? Ha? Urot bro. Ha? Hangaw. Ha? Urot bro. Ha? Atlo. Atlo. Pero mami. Ano din? Ha? Pagpulo ako. Ikaw. Sakit. Sakit. Sabi na, Dilimel, ano daw kulay na pupunta sa Mink daw. link daw, Mink. ha? Mink. Suping. Kinagana eh. Mink. Yung link daw, kasing maroon. Maroon, gusto Ano na English mo? pink, pink. Ay, nagkarawat ba? Nihula doon yung ano yung siya pink. Dinarap ko na di ko makaitan. Nag-iisip ko. Mga ke. Di ba? Gusto na kayo. Ang ano pala ng violet. Ano tagal kong yelo? Ice. Yelo daw ang yelo na yun. Oo. Kung may yelo, ang yelo na sa rep. Yellow. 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 Di ba man ang yelo sa ice? Iwan. Nalalagay na po na yelo. Di ba man ang yelo sa yellow? Uni, Yellow. yellow. So, yellow. Hindi mo siya napunod na ice. Hindi na po na yelo. So, ano? Ang magenta nga magsusukuli violet. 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 Violet ko na baray. Violet. Violet. Violet na marami. Sabi ni Peter Pan, pero kung maganda, makalipat siya. Bakit inisip mo yung kahit nahulog ka? Pangit na rin mo ba yun ba? Ha? Ayaw. Tuman. Halima. Amo. Pagkaw. Ha? Ayaw mo. Matching. Ha? Aching. Ngayon na yung mundo. Siya nga yun. Kailang karga mo na ako tayo yung mundo.
Ha? James Harden. Iyo, ito na mga Harden. Harden. James Harden. Saya pernah itu kawan. TV. Dia ada saya. BHILA Philadelphia. Si Anthony Davis kita. Anthony Davis. Saan dito? Iya bago. Ha? Iya bago. AD. Sila Yeah. na yung mga kaya. Anthony Davis. Sila. Hindi ko. Sabi nito na libro. Minunong kayo yung mga pagula. Isa mo siya no. Di Angelo Russell. Angelo Russell. Angelo Russell. Ay, so, ano ba? Bakit ba? Ako, ay, manakot ko sito, pati wala akong. Sana magkaram na iyo, ore. Sana magkaram na iyo. Yun mo kami pag-ibo. Saksel, Oo. Ito mga Jimmy ko na ano, pag-ibo. Kapag pag-ibig lang ay Sila ko dyan ni Kapeto, tumba doon. Alalagi din. Hindi mo tayo. Minum. Minum. parang di pa, parang Na. Marong nakarang na. Niyaw. Tumba doon. Ushirwil. Yan. Nash, ay siya, na kami siya pag-ibo. Iyo. Ano dito? Ngayon kami siya ito. Ngayon kami siya ito. Yung hindi magkakot ko. Ito yan. Ito. Ano gusto mo nga? Oo, hindi. Iya, kayo ba? Hindi, kung ko. Ha? Ay, nawala na ako. Hindi ako ano yun, hindi ako ano. Puros ka naman ako. Sabihin, Nasa lane. parang magpalat na dito na ka. Kapul ka, baby. Wasi ko nang kita ko sa iyo. Pati Sulunin sa Rayo. NBO, Yo, maot siya ni. ako, switch na rin. Push da angat. Prepare. Ay, repair ko lang dati. Da kan ayo. Mata. Prepare yung so ayo. Mata repair. Dapat ito. Nasobrahan magtarap. Papel na ano. Pati
Hindi marunong ko pa. Pero sa Jack, pagulo. Yung Ayun. meron ako. Two. Oh, tamo, ganda. Pag nanig, Pwede na. Wow. Oh. Kapalo, mali mo kung paano. masap ka. Oh, So, two. Oh, oh. No. You're gonna die. kung nga ito na tunay ba ito ulit? Ito dyan. Napakulim eh. Dyan ako. Ito ka mo, so, ano, buha ka talaga. May ginagawa ko din. Salamat po. Gilo-gilo. Yun yung buo. Takdog. Yeah. Ayun, nakubaw yung body rin. Aray. Ano sa ano ko? Tabo. Naku. Oo naman. Ikaw na din. Natalik. Okay lang mo lang ako. Patang mo lang. Kapag na siya tayo. Basta doon ako. Kumakuha. Mag-isa. Hello? Uy, araw! Dari ko O kaya, sana nga mag-tubig mo. Uy! Ay, gusto sa buto. Ow! Huli ko! Basa! Ano ito diba? Kasi ako nagka-upload na ako ito. Wait, Alin lang? yung... Ito no. Copy. Ligaya. Two. Pero ni Miso, mag-look susuhan no. Nag-look susuhan ko. Sumutot. Dahil mag-look sa motor, sa tawa ng look. Iyo na yun. Ang gulo. Uy. Yung Kaya minutes mo doon to. Alam ko kung sino sila, di masarap ako ba? Ayan. Itong paital. Ayan. Hindi yung siguro. Double A to, ay double A. Yung na 8 to 9. 8 to 9.
Ako na ito ulit, ha? Ayan! Ang ina mo, mag-iinisip kami ng buwa. Mag-iinisip na... Nalagtag ba siya na? Anak, ako. Oding! Kain doon. Hindi siya kung di na makama. Parang ito pa Yun na siya po ng baga. Bayan mo na ko na dyan. Sabihin mo na. Yan mo ko na. Lera lang mo. Mga YouTube ko na ako, Dave. Dave, may YouTube ko na ako. Oo, kumatay. Basta hindi na ka, gusto ginagiro. Iyo. Dagang matanakan. Kan, dagang matanong. Kan, paano ba may ito no? Nilagang siya. Saka siya, may ako makalam na kumain sa kapatid. Hindi mo talaga maglang ito. Binulog mo ko. Binulog ko. Di mo nga, ako nga. Di mo kasi binulog ko yung yung mga binulog ko daw. Ano ba? What happened to you? Alright. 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 Remember you. Blood is a red. What happened to you? Inadik man ito ang bigyo. Ay po kami na mo. Then, so, blood is a red. Right. Bye. Why is it blue? If God made me beautiful, what happened to you? Wala. Tulog ka sa pinaka. Sa pinaka, ano? Tulog mo sa pinaka. Ano din, it's a red. Hindi na, it's a red.
are red, violet are blue. Ayan, roses are red, violet are blue. Blue. Ay, blue? Roses are red, violet are blue. Ay, Napilit niyo dumaan. blue pang ilaw. Roses are red, violet are Wala. Roses are red, violet are blue. If God made me music, He was nothing to do. I remember you. Huh? Roses are red, violet are blue. Blue! Bro. Roses are red, violet are blue. Roses are red, violet are blue. If God made me beautiful, isip ako mo You know, singit kami. Unak ko ba? Ilang are red, violet, kailang. Roses are red, violet are blue. Two! Ayun pa! Open mo sa wall. Ay, doon! Doon! May naisip ko pa doon. Maria's Maria. Uy. Lord, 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 bago, Lord. Lord, sabi mo. Roses are red, violet are blue. Si Mama mo na nila na payo. Deng, tigapos mo sa oras. Tigapos mo sa oras. Yuko, tingin ka na dito. Yo, sino kang tao, pe? Dahil, sino kang tao? Waiting. Ayun eh. Mapainom ka, pe? May bago. Dahil, napamunod ka dito yung sa daw. Dahil, Alin to? yung sus, nainom ko yung like, sa kwarto. Wala, di ilaw. Yung nanay yan to? Pino-pino ka mo, kumano. Ako na ako, pe. Pag ini talaga na-triwa ng neighbors, ako lang ay maibi. Ako lang ang friends, puro neighbors. Ay, puro GA. Ay, guys, friends. Mikot, mag-isipin na. Kaya nga, din ako eh, maibi dyan. Na-triwa na. Kala ko ba, wait eh. Boy, balik kita ako yung 150. Kapay na saga.
Wala ka rin. Ayun ikaw. Kasi yung nangayos ka. Kaya ka pa. Mabravo. Mawala sila yung dokyo. Ayun siya itong una ko nabigyan mo card. Sapat. Future minutes. Kung gawa ko. Ano ko nga yun? Ayan. Okay. Ay. Ay. Hindi ko dahil sulod ito. Ikaw man gawa ng buwan. Kaya ito po. Malay mo. Mo. Tama na. Ayun. Tama na. Ay. Tumalit pala ng kumain. Makuha na naman ang kasumboy siya. Ang bilis ba ito?
Huwag ka na rin. Kami na lang. Ako no. Lapit mo ko. Naglas na ka. Open. Meron pa kanina na Bible. Alam mo na. Ula. Nagalit ka nga. Nagpawalat ka na sa loob ka na. Nagpawalat ka na nga. Sa loob na. Nag-lose ka na. Wala talaga ako sa lubos ka lang.
Sampulo. Ano boy? Tapos pa ano? Ados. Oo. Tama. May magandang bukoy na ang wakin ko. Ano yung mga laman ito?
Okay. Ano dyan? Ano dyan? Ano dyan? Ano dyan? Pagbilan natin sa luto, hindi ka sa magduluan. Ano dyan? Ano dyan? May talaga kami, madyaling kami. Kami. Okay. Diba na? Hindi siya. Video. Ay,
Ano daw? Basta po.
talagang hayop. Open man. Open man.
Jadi ini. Open degree yan. Dali na tayo. Yan na yan. Iya. Ano ba ito na yun? Tuog na din ang liya.
Ano yung detail sa name of student training? Pangarap mo? So, name of student training. This is the name of student training. So, the name of student. Di pangarap mo kanina to? Hindi ako dito. Walk, GP, taas, Ano yung nagkakalo mo? Ano, pangarap mo? GP, visual, Name of student training. Ito, ano? Hindi mo na makalag na pangarap mo. Ilan ko? Laptop ko na.
na siya to. Yes, siyempre. Wala mo na nga ito, grabe sa mayo, bubang mayo. Sabi. Wala mo, hindi mo na yun. Balikan niya na yun. Ay, baka din mo maaw. Pag pinusawa sa to, Wala mo siya. di ka nagbalik ka. Ay, may tempo ka na. Nari. Ano na, Pin? Sumagong ka pa nga, yung tubig ko na, nakalo yung ano, pinapin mo, yung mo. Kasi ano yung gawin ko, walang parada. Kasi, pagali mo na to, na mas ginme. Pin. Ha? Ito yung ginagyan mo. Ito, siya magdumuan matulog sa loob. Ha? Kaya di makatalong na ito. Kita ko lang ganun yung ba. Kaya kapapahulog ako. Hindi na, ito lang, baka, ito na wala. Open man sabi. Okay na rin. Bakit ako sala? Pwede mo. May pagbalag. Di ba sa kaya? Masay. Sabi. Mari ko. Ako mo ako. Ha? Sa agapi mo, tarinig sa bisano. Inari. Pag doon, minari. Puto mo linig sa kinalipi. Warang tubig. O sa malinig na marado. Pati makauwi yung baseball. Pero, ako sila.
Alam mo, nababasa kung hayom. Ano? Hindi lang, nais na yan. Nagtapik ulo. Makatapik ulo na mga ano. TikTok. Mas mata Facebook. Pwede ko sa gym. Sige. May pwede mag-video ko. Uy. Uy. Sa cellphone. Magkano cellphone? Redmi 8. Kung yung Redmi 8. Pangalan. yung ganito, nali. Kaya yung lalo sila pa sumakit ng pag-ibig. Tulo. Mga iniwala dito Pilipinas, pwede pakita na rin mga tingin Dami nagtulak sa akin, palaging maging gandado, palaging sakalo, pag gumalo, palaging panado. Kailangan pamilya ko sa kapit, pag
Tungtong ang hayop niya, hindi siya matungtong ang hayop niya. Nawala ko kanyang kanta. Hindi ba kaya nagkapansin ng kanta niya, hindi ba ginagawa niya, natagal na siya ng tumagal. Ano pa ako, ang paglinabang, ang tatong, nagbabasa na lang tayo. Kaso nga lang pala kinakalain ng galingan ng galingan. Huwag kang ilang ngayon. Mag-isa ako ng mahila kung mahila pag hirang alay mong hila kasi walang pinakita hindi pa matahan. Nagbago mula nung langit sa oras namin nagtulak sa akin kung laging maging ganado para ipagdado sa mga galpangin sa nayo ang ginawa ko sa pagkipong pinagtalos ng laban pag nabalot ng tapos isang kahapon tapos lahat ng makakapos ng dami ng pagod ay may sukulit ng gila ng buwan. Bukoy, stapler. Diba? Ngayon na po.
Kumakanta na ako. Doon po na kahit yan. Sisinubat ito. Ginabayan ko na ito lang. Tsaka ay nagabanta ng mga tanin ng labo. Sinugal ginapong minahan na tagal na ito ng kamulat. Sa natabangan doon pa wala para din naman ako. Kaso nga lang pala mo naman ito. Kinakalingan, galingan kaya mo na gumubuo ng mali. Ayun na pala yun na pala. Hindi ko pwede pakikala bitin. Mga tingan nila. Busugin ko pa rin kanila. Ayun na kung ano ako lalabay mo tagang nagaan. Eh kung kailan ako tatamay at lalay na. Nalabay na makita ako na umainong ngayon na manira. Nanggalin na ngayon manira kasi pinay hindi pangatayan. Daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin palaging maging ganado. Palaging plakado pag gumalaw, laging planado. Nalo, kailangan pag malaw ang sa din ng talo sa laban pag nabalot ng tapos kung saan ka aabot-abutin lahat ng makakapot ng dami ng bago dahil may pag di ka masamoa. Nga, baka mga minasura. Ganito pala daw wala. Wala. Nangyayang ang tapos. Marami na pinimola. Kaya hindi mamaya, hindi pwede yan mamaya. Baka sa ulit mamaya. Ikaw parang wala na simula si babae na kala. Yung mga ginawa pero may gula kilunang ngayon kita mo na mga tubo na parang kinukuha para din na ay nagbago. Gusto ko matong sarap mo na ay ko lang makaskas ang kaya na ay ko makikita ko na tong ganyan ay parang tong tidak lah guys. Hindi pwede masisi kung para kung ginapan ko lang ng program. Kaya kaya nagawin mo. Kaya nilabot sinugal, ginapang minahal na tagal mo ito ng tumagal. Mga nasasan, tabangan yung papakulat pa dyan ng mga kaso nga lang palabang na bang nakalabang, pinakalan na galingan, kaya nga kasi yung makaano na. Ay, pwede. Gamot na gusto ko matuloy ko kayo, patuloy ko ulit. Ayok, saan na rin siya ulit? Masakay. Ayok. Masakay. Ganun na yun. Wait, son. Mas matilig kasi hindi. Paano mo na ito? Ang ayok, kung ano na gusto na ng mga doon, ano gawin kayo Picnic mo, ito tumalo naman sa mga nagsipit. Oo naman, tumalahin. Kasama din na yun sa Kaya nakapila na kami dumaan. kasama ngay din na tapos din na Wala na kami nag-canteen. Duman wala. may kantin. Tapos duman may kampayan sa ano. Ano, kung may kampanya ni ka. Ikaw, picnic nga ni. Picnic. Oy, hindi ko niya i-church ko na sana. Lupat nga ni. Siyempre mo na pag-lupaton. Church ko mo na may power bank ako na lang. Wala. Guys, yung lagi ko ngayon. Bili na kami ng koko, laro.
Lalo ko, eh. Sige, sige. Ikaw mo, kaya kumot ito, ginapan ko ang natural. Kaya kaya nagapan ko ng mga kan, labot si Tugal ginapang minakatagal na tumagal. Okay, sabi mo tumangan na yung pangalan, pali na mga, katong anak pala bata kalabak, kinakanya na galingan, kaya mga katanya kong nabubuo ng mga dinig. Sila mo na yan, wala yun, napala yung hindi ko pwede pagkailangan na bitin, mga tinga nila, busugin ko pa rin, kaya hindi na buwan tayo na buwan ako sa halablay, mag-aantay kung kailan ako tatamay at lalay. Nung naglaway na makita ko na may naway, may manira nga lang, kasi hindi pa matahan. Ano, ang daming nagbago mula, hindi na lang yung tao, daming nagtulog sa, wala yung mating ganado, bagay plakado, pag lumalap lagi panado, kailangan pag magtawag ang ikaw din ang talo sa laban pag nagbalot ng tapos kung saan ang maaabot abutin nila at nagmahaabot ang gamit ng magot ay may sulit ang di ka madam mo. Kaya baka nawin lang sa wala. Ganito pala ito wala. Hindi naman na pala paano kung hindi kung ginawa. Hindi pa rin makalka. Marami ba pwede mo wala. Kaya hindi na pwede pa pwede. Pwede pero kaya baka sa uli pa kaya. Na parang wala na rin natin na medyo gumanda nagbago. Tao pa rin pag umaharap sa ako. Pero kung sa kung kapay pa yung mga ko na may bago ang abangan sa treatment, lalabas na ako. Ay, nanakinig pa na lagi. Parang masyadong din na yung mapago ko namin. Yung iba naman na bawala. Pero di naman ako pa rin. Direct nila ba lang ba? Na yung bulsa kong pinakunari. Huwag yung gumalaw ng hindi pa
Kaya simentado ba yan sa area? Kasi may sinego, kasi nagato na yan. So, oras mo dyan tayo. Kasi meron ng bumabalik, gagawin ko pa yung gagawin. Gagawin ko pa rin ang gagawin. May yung sa'yo kung gagawin. Ano yun? Sige na yata ba? Dapat yan. Orang nolak telepon jangan. Mengarah, mau jadi mau mengarah.
Tigpa-diman ako. Tigpa-diman ako sa Inda. Kaya sa office na 350. Ko! 350. Oo. Para. Ano? May mga ko. Ano? Medyo tinigawat daw ito ka. Bakay goli. Ano dyan, manggaling ngayon mga dyan. May mga dyan.
siya. Ay, pala no. Sige nga ito. Sige nga ito. Ano ba yung mga dyan? Hindi pala ko ako. Hindi siya. Thank you. Sige nga ito. Ano ba yung mga dyan? Hindi pala ko ako. Marami. Thank you. Kapag talagang ano, sabi ko pa, oneras. Lubol, ano? Kano kalaban ka? Iyo ang kalaban ka ano kasabog. Si ano, si Kutla. Si Prinsipas. Oh, iba po, ayun ko. Lori na yung pitya. Ano, Good luck, good luck. tapos na si meron sa ating Nice lang. hindi ko lang siya mo. Bigyan kasi ako ng review. Ako dito mo sa spray. Ang ano ba? Pero pa naman shirt. Pa naman shirt. Si ano siya po? Ay, tago pa na lumitin na siya. Uy, anong Yung pala pitya? ang kagin eh. Uy, anong pitya? Ay, si ano? Sumalis ako. Ayos ka ba muna rin ka? Eh kayo, hindi ka ano mo na nakakiyat. Kakiyan, hindi kakiyan siya. Kakiyan mo na so ano. Diba? Kaya mo ba ito, ano mo ako ba ito ayos ka? Ay, pinataw lang mo kaya nung IPL sa mga ito. Baka lang malok sa ito. Wala ni si Kabi mo ito. Siyempre, hindi ka pagka-telegram niya. Sabi mo, siyempre pati yung kuhan. Hoy, hindi ka mo danugo. Ang kinakayo. Gagamon. Hindi kita jersey. First game kita. Excited ako. Uy, para dyan, Re.
Para kami ini, tapos ka baga ka Margie, ka MG. So bakit baga? Kaya tayo ni. First game kita lang, ano? Ano yun? Kami natin ang first game nila, Uy, di ako tinagin nyo. Hindi na rin magsabat na baon. Sisabo. Hindi na sabo. Uy, nagsasabot. Ano ito, no? Wala matanapan, sana naman. Matalas ka din. Kasi, project niyan, pag ayaw mo, pindot mo. Meron na siya ng pindot. Kuha ka din na pindot nila, mas kuha ka. Sabi na ako, G. Uy, mga kalay. Arin. Tangaw niyo. Senior niya po ta. Dahil ano muna sa lahat, ano yung para matulog ka? Pura ba ka mga Tapos sila nga daw. Eh, dyan o. Siyang ano. Dyan. Ang nga, yung first game kita. Dapat sa akin ay yun. Yan, may sila. Anong oras daw nga yun? Hapon, alas 4 ba yun? Sa 5. Ayun. Kalay. G. Paano? Ano ma-share? Ano ma-share? Lahat.
Kapag junior, bukas na nini, baka mong gawin sabi niya. Raymond Budal. Raymond Budal. Raymond Budal kung matabangaling.
Wala ko nga yung focus. Ay, talaga ako. Bakit? Ang ganda. Niya, baga. Ngayon, pag-inig si Joey.
Thank you po. Love. Okay, okay ka sila gusto. Dali, sabi.
Oh, Darren! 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 Pag-may mo, sunod ako na. Wala. Wala. Wala mga wala. Wala. Tadwa? Wala. Tadwa ka na. Hindi ka na. Hindi ka na. May baka tago pa?